Pero agad naman manhit. Hindi mo. Anto ko no'y sakit ta sir, ang sakit so taklay da. Dito wala ka ba? Wala. Apil dito ula. Nadamay dyan ang tengar. Sadya ini. Masakit yung kaliwang braso, umaakit hanggang batok. Hanggang batok. Okay. Manluor. So natan ayun ni tagay singa frozen shoulder. Ati sa kaya limay loba sa mga trabaho pero ay agala singa si agaw singa ana stroke ngalay yun ni galaw. Pero no itagay so si kuya mayroon siyang frozen shoulder dahil sa sakit ng kanyang shoulder dinadamay yung kanyang batok hanggang liig. Ayan, pumunta sila dito kay Sir Gorabis. Kuya Gorabis. Ayan. Kaya kung may mga may frozen shoulder dyan, ayan, ipunta nyo na lang dito. Ayan, kayang-kaya nilang gamutin yan. Yun. Ayan. Oh. Mawala, sir. Ibig sabihin ay kinday, abayag la. Uso nga, mawala lang talaga. Alikas mo lang. Oh. Natutubuto ulit, talagang lang ko lang. Tumigas na yung mawala may kyan. Yung turong mula may nayari kami. Kita talaga pula. Ini nyalara ini. Man. Alikas mo lang. Natutumbok na sir. So, konektado yan doon sa kanyang sa shoulder. Yung mga ugat-ugat. Talagang naroon tumumula ka talaga bimbara. Ini. Bara-barado na sa. Ini. May kinat siya nakukurente. May napipinat. Okay. Anta no. Akaayos si kuya. Inawa. Lupok kan. Wala. Mana kiti manula mo. Takila dyan awi terus. Okay. Mali. Ayoko kontran sir, kumbaga ano lang, relax lang, sila nang bahala yan. Namaya tagayulatan sir ha. Nilagap ko kayo ng wala. Aray ula-ula ya bimabara, imu-open lah. Larak. Yan si assistant ng si Sir Gorabis. Ipagada makatambal ya naamlingan o si katoy makaamling kan ko. Sir, makatambal kayo abaltik o si kayo makabaltik? Tubay to. Ay, tubay to. Paano to si asawa tumuta alak amo? Iya, wala asawa to, kaso lang. Oto anta. Wala niya labak mo, kalay kwarta. Ay, manayat yung gaw. Cesar, nagpapalagutok ka rin ka dito tsaka nagpapatunog? Therapy. Ano yung mga tinitherapy mo sir? Yung mga ganyang may frozen shoulder, may stroke? Oo, mild stroke. Mild stroke? Kukunin nyo na yung tuloy nyo. Ante, iyari ba din mo ko? Yan, kung may mga mild stroke kayo, may pilay, sa inyo magpahilot, dito rin po kayo pumunta. Kaya-kaya nilang paghinhawaan ang yung mga masasakit at problema sa inyong mga katawan.
Ay, kumuha. Marami dito. Timanol, sir. Wala lang lang bigay. Marami. Good, lagila.